Ano, hindi niya pala kukuhain niyo. Daga sakit-sikit ah. Nag-iwas pa ng daldali natin, sir. Sausawan. Kukunting lalak na ako eh. Alam mo yung luto. Ay ako. Kansar, si Kansar ti ko to, alalanda ti sot lubog ya. Tagalutaw. Namuya na, sunat ko chef lubog. Chef lubog. Pagplat pa ako, nabalin na yung kastiya. Natitay talon. Bagan chef, mang tayo. Si Dayaw. Tagal mo tanay. Raman yung tal luto na yung chef lubog. Yung niya. Plato ko na pe. Matane. Well, lalo ka di makasawat tan. Bak. Sa latan. Tahan dyan sa sawang talagan. Kaya ka lang, gatang tayo pa eh. Ganyan mo na po. Takol mga tindat, kinidim siya ito eh. Kaya mo kasawa ya, sawam ni Kalding ko. Nya pares kami ni Dimsa, hindi pa nagsilos ni Dimsa eh. Ano? Kawanti ko makikibiyang, kinidim sila Kalding. Paborito mo si Buwes ya? Oo na. Ngayon matapo. Okay. Nga pa. Agiyatang kayo. Sep. Anak yatang ako na eh. Agi ko lang si Daon. Sep, Baka tawad kayo damdamag ko, tabingi, tabibigyan. Si Daon ma po. Dan. Yatang ka. Nagkabibaw, tangiwa ayaw. Kita, ito na nagkabibaw ito. Masam. Si Bukas balak yun na Dimsa na mas kanon. Tatangol si buhay si Damon. Gimas Kam. tinuno. Wait, nalipata kay nala di Jason Blum. Jason Blum di Ato pala. kono Hindi ko mapang pagkalamiis. Ano tiket na pang ano ni Chef. Maraming ka? Yun yung nagaging kasi no. Chef, ato ko makanyam dakal ka. Pug sarapin. Ito man ulo. May butag nila. Hindi mas pinangdaldalay mo na ka, Chef. Namait mo dalaso na ako nagarunong. Chef. Mas man talaga titaltalo. Garot. Turabit ito mangan. Magnata pa. Kayo pa yun ako minuman ata. Yung data ta water line. Bahala nang bukas. Padawatak to ya. May pinakadaldali yata. Yo, Ina. kagtugtog di ka, gusto ti balangag. Sariwa na yung masada. Kinangina kamatis, sampai kamatis na ni. Wala si Buya. Ganun ikot kamutin lagi yung Dimas. Magatang kamat karnen, ngayon mo sa kilo kamatis ay. Nga? Nay? Ang dama ah. Bayan nyo takwa, matangan. Ganyan natin mabate eh. Mas palanan na eh. Basang. Po? Matadwa. Yung kayatan? Ngal-ngalim kami na anjaw, madi nga tilmon nga tilmon. Nagasang anak, nagadumasili nato yan. Lamaki na mo, tangiwa na kami nga. Tol mo namin sa basaw. Purisit sa mo, kitilmunan na. Pukto, tinagyan ng sabaw. May kaktikok na dyan, panyamin bulan. Mabigsinan ka na. Sili na. Tapos kano ko tab na mo kasta kahit na imas ka na tidigaw. Oh, sabaw. Kano ko ah. Kumatas kayo. Lugi man taot ko yan. Tamo tayo minta ako. Anjay. Anjay. Ang sardang dantong mata. Tama ko nung Ito yung damang dead end. Apa yung gagatuloy kami? Awanan na pag nandabay. Wala tagsublida. Naka-helicopter dantan. Awan, puro pa. Garsimay. Nay, naksot ato screenan, mabali natan. Kulang sa tayo na magluto na pa yung sa sulyasa eh. Hindi pa nga umisara ni Dimsit tao. Chef, sabaw. Hindi na San George. Hindi mas amin man na eh. Tari eh.
Bo? Panglam. Ito sityo, malibor po wakta, baka mas... Wow. Pasitan natin may ganyan. Pasitan natin making bagay ito may ganyan si Madong na. Ang tugki-tugki nga dyan. Gago tayo. Oh! Una yan. George. Pistukom. Ate ko man nagpinggana mo na na eh. Tababag mo. O mo makakita, sitsitayo lang mo. Amuwi mo tan. Di mas kasang ng George. Dak mo tiwan na sili. May masat kasi naman Ito, Andres. kinamayat. Maminsan di kasang mo kaysa babasay. Okay. Mga alakan tumanay. Yung sa atin eh. Ano si Charot? Di mas mga kuyot. Ayo. Hindi ko tawag-talong. Chef, kami na mga tiluto na dito tindahan ah. Nig, gatong tawag. Tawag. Sugutin niyo. Baka kwata, DA. Magpiti ka, DNA. Gajay na dilapin ko na. Baka nabuyan natin kwa. Pinagrap tayo. Galsim. Ay, katawa ka. Manong kabaan niya. Mang lagi dito ko. Hindi mga binin, mayatain, saka abunaw. Nice. Hindi magasok nga abono. Gado mo. Ganaan. Binahe manaw. Lima lang ah. Hybrid ya. Maganda atas banog. Pangkulitam. Katawam na tanaw, wala kasatira kwam. Talo na. Yung problema. Dapat ninuno na eh, habang napudot. Hindi man yung pang panunutin natin, mababaw mo lang ibiga.